Welcome to my channel and andito tayo ngayon sa warehouse para mag-grocery para sa ating tindahan. Ayan. Samahan niyo ako mag-grocery.
Tagal ng pila, ayan. Ayan, umupo na siya sa sahig. Sobrang tagal ng pila. Ito yung mga binili natin. Dami eh. Yung pa. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Tagal ng pila, oh, grabe. Yan yung ano namin. Nababagtit na yung kasama ko dahil sa pila. Ayan yung mga binili.